ano, boys. Ha? Sulit yung pagsama mo. Ha? Garo kailan. Hindi mo mahawakan. Hawakan kita, mamaya maano ka dyan. Ha? Alam mong lakas yung alon. Tingnan na tayo. Kung doon ay wala ng alon. Pwede. Hawakan kita, malakas yung alon. Ka. Ha? Una mga hindot, kaya masarap talaga maligo ngayon. Ito yung baby boys ko, kasama na naman. Ayaw magpaiwan. Baby boys! Ayun o. Bato! Nama natin si Bato! Hi guys! Wala na ang motor nito, Per. Kinuha na. Wala na kaming masakyan. Kami sa Puluan, sa dating spot. Bong Hilario. Kasama lang si Bong Hilario. Bukalay. Hilario nagtagupan Jetty. Tama naman yun si Bato. Butas pa pala yung So ayun nga mga indot, pauwi na kami mga indot. Ang ganda ng view dito mga indot. Ayan, tapos na kami maligo. Ayan, kita mo nyo naman yung view dito sa pinagliguan namin mga indot. Probinsyang probinsya, mga hindot. Ayan o. Yun, tala. Tayo mga hindot, uwi na. Uwi na kami, uwi na.